please subscribe Lord's TV at bell all na rin po para updated kayo sa mga post ko. Please like, share kung pwede. Comments na rin po below. And thank you sa pagsubaybay ng aking channel, sa suporta. Mega lang shoutout Team Balloons, Team Unbeatable, at yung alaga ko ay ang ingay-ingay. Hello guys! Hello! Ngayon magluluto ako ng pancake. Luto ko ng waffle. Snack for naman. So, see you later guys! So guys, itong kailangan natin, 2 itlog, 1/4 salt, 2 tablespoon sugar, at 1 cup butter, at 1 3/4 cup milk, vanilla essence, vanilla flavor. Yes, dude. Baking powder, 1 tablespoon gagamitin natin. At 2 cups na flour. Ito lang ang ating ingredients pang waffle. So, una po, ihalo natin lahat ang yung mga liquid ingredients natin. So, ito yung mga liquid ingredients ating i-blender. Tapos, i-add natin ang mga dry ingredients. Asin, asukar, harina, yung ating baking powder, 1 tablespoon, at 1/2 tablespoon vanilla flavor. At i-mix na natin lahat. So, ito na yung texture natin. Ganyan siya guys. Ganyan lang siya kalapot. Masyadong malapot. Ito yung gagamitin nating pang waffle. Meron siyang 4 na sukatan. So, before natin siya gamitin, i-on muna natin siya. Painitin muna natin para hindi dumikit yung waffle natin. So, maya-maya ng konti.
nag-off na yung green guys. So it means ready na siya. Ayan. So, antayin na naman natin siya na mag-off.